Let's take Magnetic Road, Abarang Road, Los Baños. Pwede po magtanong, saan po yung Dampalit Falls? Sige po. Saan po? Ha? Saan may Dampalit Falls? Saan yun? Dampalit. May bayad ba? Bayad kami, Bente? Saan? Diretso lang? Saan? Nakakuha pa ng tour guide. Tour guide. Saan? Ay, dyan Diyan magpa-park. magpa-park. Okay. Okay, okay. Sige lang po. Wait lang po. Oh. Magkano bayad dito sa parking? Libre lang to. Libre lang parking. Libre lang? Yung parking. Okay. Mamaya na lang pag alis, no? Alam niyo kung saan? Apa. May bayad ba yun? May bayad ba tour guide? Wala naman, no? May bariya ako dito. Bigay ko na lang. Sa falls may bayad. 20 pesos din. Sa helmet. Ah, isang tao. Oh, per head. Isang tao. Kasi super set ulo lang yun. Ah, tama. Lima. Isang tao. Ganda oh. So, ayun guys. Papunta kami ngayon sa Dampalit Falls. Ito yung tour guide namin. Ano pong pangalan nyo? Anong pangalan mo, ate? Layla po. Ikaw? Si? Matmat. Tour guide yan. Si tour guide, si Matmat. So, andito po kami sa Los Baños. Dampalit Los Baños. Ganun ba yon? Dampalit Falls lang. Okay. Ito, walk trip papuntang Dampalit Falls. Let's go. So ayun guys, nandito na kami sa Dampalit. Ito na ba yon? Yeah! Woo! Let's go! Woo! Woo! Let's go! Dampalit Falls! Come in! Nasira ang tsinelas ni tour guide Matmat. Matmat! Ayun o, si Matmat. Nasaan ka na? Ayun! Si tour guide Matmat. Wala pa pagod na si Matmat eh. Tour guide Matmat. Ito, tignan nyo mga boss. Tignan nyo naman. Ooh, solid! Solid, baby! Sobrang natural, walang halong chemical. 1-0.
Okay, solid. Tara, picture tayo dyan mamaya. Uy, solid oh. Kita mo yun? Nakikita mo na ba? Nakikita mo na. Sarap! Solid dun. Ha? Dun oh. Pwede na dyan. Pwede nang umupo. Ayun oh. Woo! Ayun na siya. Ayun na siya. Let's go! Let's go! Woo! Ayun oh. Solo pa natin. Ay, hindi. Meron pala. Ha? Ingat lang, madulas. Woohoo! Alright. Sila ate. Meron tayong mga kasama dito. Putol na naman. Boss Matmat, ano na? Yun o. Okay. Okay. Let's go. Okay. Sila ate. Hello po. Woohoo! Solid! Grabe oh. Ha? Oo, maakyat na lang tayo. Okay. Yan. Tapos, pwede mo to. Makamalaglag ah. Teka lang! Caution, wet floor! Watch your step! Tayo tatamboy. Ito na lang. Ito lang tayo. Wala tayong lalagyanan ng damit. Yun oh. Tara, picture ako kita dumamaya oh. Wait lang, pa-video nga ako. Sino? Si Matmat oh. Iwan na lang natin na damit natin dito. Pwede na yan dito. Sarap. Taas oh, ayun oh. Okay. Let's go. Fresh water. Uy. Nyark. Nyark. Fresh water. Ay, bagsak na naman. 2-0. Uy, oh. Tara. Aray! Ge! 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 Lalawin. Tinatamoy ang kahit ng tempo ko ah. Lalawin. Ge! Wow! Wow! Baka mahulog cellphone mo! Ang damig!
Ikaw naman, ikaw naman. Ikaw naman. Yeah, pasukin mo yung loob. Pasukin mo. Pasukin mo. Pasukin mo yung loob. Uy, ang creepy. Para akong ginubuhusan ng madami. Sarap yan. Ito nga si Matmat eh. Oh. Tuntua eh. Sabay tayo. Ayoko, nakakatakot. Yan, kaya yan. Kala mo'y binubuhos si Karigante eh. Sarap po. Solid. Matmat is the key. Ay, J-Mark. Ayun si Matmat. Ayun pala si Matmat. Kamukha mo kasi. Anong pangalan? Ano bang pangalan mo? J-Mark. Ayun pala si Matmat. Ayun, nandun. Tara, enjoy muna tayo. Enjoy muna kami dito sa masarap na shower. Sa pinakamalaking shower. Sa buong 3-0. nalaglag. Nalaglag yung cellphone. Yan. Enjoy muna. 4-0. Baka muna nakakatakot eh. Yan. Enjoy muna kasi sa napalaking shower dito sa Los Baños. Mamaya na lang ulit. Let's go!
Solid, Dampalit number 1. So yun guys, gagawa kami ng bato, pyramid na bato. Sakit sa paa ng mga bato. O dali, saan ka gagawa? Oo, pwede na dyan. Dito. Dito. Yan, dyan. Yan, oh. How to make a pyramid rock. Babasta. Lolo. Ayoko. Lolo. Basa yung cellphone. Panoorin na lang natin si Ira doon. Nababasa yung cellphone. Wait lang. Malaki kasi dapat sa ilalim. Paliit. Oo, yan. Okay. Ano, hindi na kaya? Suko ka na ba? Yan. Babagsak to. Babagsak yan. Yan. Dapat yata palapad. Dapat yata palapad eh. Ira la bandera.
napakalamig. Napakalaking shower niya, no? Woo! Shower. Masakit to. Tatawanan ko to pag bumaksak ko sa paa. Pag bumaksak yan sa paa, tatawanan kita. Yun na, makakabuo na siya. Last one na lang, last two. Yan, last one. Last one. Dali, last one na yan. Yan. Ah! Alala! Yan, last one. Yan. Tapos picturean kita, wait lang. Picturean kita. Picturean kita. Dampalit number one! Dampalit number one! Okay. Let's go home. Salamat, Dampalit. Solid! Dampalit number one! Alright. Pauwi na po kami ngayon. Ayun po yung clue. Ayun po yung clue. Hindi kita. Ito. Ang bakas ng ng Dampalit Falls. Uy, matarik! Kakayanin! Woo! Woo! Pera buslot. Pero buslot. Yun, sabi lang. Mahirap yung daan dito. Masikip po. Kasya isang motor lang. You know, pang tinola. Ito pang tinola. Uy. Ito pa, may matarik pa dito. Okay, let's go. Solid! I'm coming home to the place where I belong. Uy, may bantay. Uy. Alala. Ang hirap. May ikraan po. Yung helmet natin. Nandiyan sa likod. Mag-helmet pa ba? Oo. Oo, highway na. Mamaya, bago tayo lumabas na lang. Gogos. Okay. Sabi na.
Gago na naman. Bata na dito. Straight lang, no? Uy, umiihi. Nakalibreng ligo. Sarap ng tubig eh, no? Oo. Ang lamig. Libreng ligo. Pinakamalaking shower sa buong Los Baños. Uy, bili tayo quick. Ayun, no? Quick. Magkano po quick? Ito po, piso, 12.50. Ayun, dun tayo sa ano. Dun tayo sa piso. Ano yan? Yung itlog na maliit? Ano yan? Pugo? Tapos yung size lang po siya. Sa maliit. Ah, sige, pwede na yun. Yung malaki na lang. Opo. Yung brown. Oo. Okay, stop over muna. Quick station. Good trip. Good trips. May sukli yun ba? Ikang ba to? Ang pinagkaiba din yung brown sa ano pula? Sa orange. Yung brown sa orange. Yung brown sa orange. Ang tagi? Crap. Sabi nga mo. Ano? Saan ba ito? 12? 12 yan. Kain ka muna sa vlog ko. Joke lang. Tara na. Salamat eh. Ang kubo na lang ito eh. Dito ka lang pag-aakyat mo sa Dampalit tapos pagbaba nyo, may makikita kayo dito quick station. Tapos yata yung nagbebenta. Masarap naman yung quick nila eh. Napakasarap. Lalo na yung sauce. Tara na, uy. Bye-bye. Te. Salamat. Hindi ka maghanap. Oo nga, no. Helmet. Kunin mo. Quick. Salamat, ate. Bye-bye. Okay, let's go. Front cam pa pauwi. Yan. I wanna go home. Kaliwa kanan. Left or right? Patay. Kanan, sigurado ka. Oo, wala naman na tayo na daan na ganun eh. Sige, sabi mo eh. I have photographic memory, you know? Marinated bagnet. You know? Tama ka doon, kaibigan.
kada may hams na iiba pwesto ng kupot ko. Visit. Ayun na. Oh, Let's go. Highway na to. Highway na to. Highway na. Okay, here we go. Napakaganda. Sarap palibuan. 20 pesos lang. Ma-enjoy ka na sa ay, yung problema nga lang is wala pa silang package, hindi pa sila fully developed. So, wala kang pagbibilisan. Yung gamit mo, lagay mo lang doon. Tapos, yun lang. Bantay-bantayan nyo na lang. Yun lang yung problema. Tapos yun nga, 20 pesos yung parking. And then, yun. Pero okay naman. Satisfied. 100% satisfied sa falls. Sobrang nag-enjoy kami ni Ira. Alright. Back to school na ulit siya. Sumaglit lang kami doon. So yun, maraming salamat sa panood. Hanggang sa muli. Thank you so much.